Naimbag nga malemtay amin kakabsat nga buybuya, tidaytoy nga episode, iti segment tayo nga trabaho ken serbisyo. Hampay unay nga nabayag nga adda dagiti kakadwatay iti district nga mangited kada tayo iti update, no anya dagiti activities, no anya dagiti field work nga naramid iti district office, iti ingunguten tayo nga diputado tayo, deputy speaker, the Honorable De Gracias Victor Saviliano. Awan iti sangaili tayo kakabsat. Adu dagiti kayat mi nga ipakaammo kada kayo, may papan, dagiti sumagmamano nga may mention kunto when may storya kada kayo, nga na-submit, when na-file, nga resolutions can bills iti diputado tayo ni Apo Divi. Ket hanpay nga naramid dayto nga panangi istorya kada kayo, wenno panangi patang kada kayo, dagitoy na dumaduma nga na-filen. Sumarunon tupay, dagitoy updates tayo iti opisina ket kablawak daytoy kadwak ta. Awan sa bali ti may nga consultant tayo met iti opisina ni Kong Divi, ni amigo Bob, Gilbert. Bob, how are you? Thank you. Yes, naimbag nga oras kada kayo amin nga agbuya dito ay trabaho ken serbisyo, no? Masaya ako na again nagkasama ulit tayo at parang spontaneous, no? Kasi kanina pinag-uusapan natin kung ano kaya pwede natin pag-usapan. Nakakatuwa na sa dami ng trabaho at ginagawa ng distrito natin ay talagang hindi tayo mauubusan ng mapag-uusapan. Pero alam mo, Gilbert, dalawa ang mandato ng isang diputado. May isang diputado, apo ko na DJ, panakipartisipar na, ti power of the purse, DJ Kongreso. Iso ti panang process da, iti budget, nagiti na dumaduma nga ahensya ti gobyerno, NGOCC, so government-owned and controlled corporations. And the other mandate, iti Kongreso apo ni Apo Divi, at DJ makunang oversight function. Iso nga, ti opisina tayo ti district, kang kanayon nga makikadwa, when makikinamayet, when mapmapan, karigiti na dumaduma nga ili dito distrito tayo, kaya nagiti na dumapay nga opisina, iti government agencies, and LGU, stop no maamuan, ken mamonitor met, dagitoy, nga napunpunduanen nga activities, proyekto, ken programa, iti government, iti Philippines. Iso nga, kang runaan na unay, nga duwamet iti ipatangmi kada kayo. Datay panang kaaramid, iti may nga bill, how a bill becomes a law, but we will not be very, very technical on that. Po Gilbert, kastamet nga isalaysay mo to kada gito buybuya, no anya dagiti daduman nga naramid iti district office, aglalo tay kalabes, sakbay, iti panang celebrar tayo iti Lenten season. So nga, iti Lenten season, nag-break metikab sa channel, ngayon kit di adulata, dagiti nararamid, nga naiwaras, wenno danon nga serbisyo, kadagiti kakabsat tayo, iti na dumaduma nga ili iti first district. Okay. Yes. Umuna, kahit kung may pakamo, nga niya po Divi adu, dagiti bills, kastamet nga resolutions, nga na-filen Gilbert, di Kongreso. Uray pa, di 17th Congress, tato numutubiyang, talutawen ko met di ket natulungan met numutubiyang ni Apo Divi, dagi nga ron tinararamid tayo, di Kongreso. Dagi bills, ket isuda iti agbalin nga laws, they are in the making. They are being processed in Congress. So nga, ti umuna nga step na rin, i-draft ti opisina, ti may nga kongresista. So nga, no, at the draft, at the advice, the congressman, no, dadagiti consultations with the public, with his constituents, mapanunot na ti may nga titulo, kaya't may draft, when ma-develop, nga concern iti distrito na. Kaya't daytoy may submit committee, may introduce, may submit iti bill drafting committee,
sadang to i-referen da jay no anya nga committee di jay Kongreso, no appropriations, no may papano iti pondo, no may panggap iti infrastruktura, Committee on Public Works and Highways, no may panggap karag iti apong manalon, ken concerns da jay Committee on Agriculture. So, at darigi debate di jay first reading jay iti Congressional Committee nga akin mangitratar karito nga concern iti may isa nga kongresista. Yes. Oo. Halatang halata na talagang kabisado mo yung galaw ng Congress, no? Ay, syempre, tinuruan ako ni Actually, Congressman. kung hindi niyo po na itatanong, si Marjo kasi dati talagang kasama mismo ni Kong D.V. Sevillano sa Congress at isa siya sa talagang masigasig na tumutulong sa ating kongresista, no? Para sa pagbubuo at pagbabalangkas ng mga bills na gusto niyong maipasa sa House of Congress, no? At natutuwa ako na personal ay naibabahagi mo sa amin yung paano bang ginagawa Proseso. yung proseso nito at paano nagtatrabaho ang ating congressman sa unang distrito ng Ilocos Sur, no? At talagang we are very honored na Yes. parte tayo nitong masigasig at talaga namang totoong maasahan na congressman dito sa unang distrito ng Ilocos Sur. Awang nagaget apo ni Apo DV. DJ, numapang ka kitayam iti attendance, the website the House of Representatives, isuna apo ket kwa kompleto when 100% ti attendance na iti committee meetings na iti 17th Congress, ta miyembro ken vice chairman iso na tinaduma-dumang ahensya ay nga committee di Kongreso. Ket no regular session kompleto met ti attendance na, ya. Amo data tamanipod Lunes aging gana Huwebes dagita iti working days ti congressman tayo nga tutok di jay Kongreso. Yes. Minsan naiisip din ng mga tao no na bihira siyang nakikita at bakit kailangan lagi nakatutok siya sa Kongreso, Yes. no? Ang hindi minsan nalalaman ng iba na kailangan at importante na sa lahat ng session ng Kongreso ay nandoon ang ating congressman, no? Lagi kong naaalala nga yung laging sinasabi ng ating congressman na importante na sa lahat ng session ay nandoon siya. Yes. Alam mo kasi, pag ikaw naman ay laging present at hindi ka nawawala sa lahat ng kapulungan, ano man yung pagbingayan, Daddy Jai, siyempre meron ka, no? May raman. Yes. Kaya naman, itong ating distrito dito sa Ilocos Sur, no, unang distrito ng Ilocos Sur, talagang hindi nagpapahuli. Yes. Sa lahat ng mga pondo, no, yung allocations ng funds na kahit saang mga programa. Kaya alam mo, Marge, dito sa ating distrito napakadami ng programa ng ating gobyerno. Sa dami ng mga programa ng gobyerno natin, nakakatuwa na lahat ito ay natututukan ng ating congressman. Nakakapag-allocate siya ng mas higit pa doon sa funds na inaasahan natin. Yes. Tulad ng halimbawa, yung sa DSWD, no? Malaki ang pondo na nai-allocate at as a matter of fact, hindi pa nga natin halos naubos lahat yung pamimigay ng 2020. cash assistance dahil nga dito sa pinagdaanan natin na pandemya, no? At kasalukuyan na talagang tayo ay hindi pa naman nakaka-move forward at hindi pa naman natatapos sa problema natin. So, doon pa lang makikita mo na yung mga available program na gobyerno ay lalapit natin, no? Na raranasan ng ating mga constituents dito sa Ilocos Sur. Kasi minsan nga pag nagsasalita tayo sa mga programa, pag ako ay nasa field, no? Lagi kong pinapaalala sa tao na talaga namang totoo na ang gobyerno natin ay napakaraming programa. Ngunit sa lahat ng programa ng gobyerno, kailangan ng pondo at yun mismo ang tinututukan ng ating congressman. Kaya nga, alam mo, lagi niyang ipinagmamalaki na siya ay always present. 100% attendance. Bakit? Kasi ito yung bunga ng kanyang pagpapagal. Ito yung bunga ng hindi niya pagliban sa lahat ng sessions. Kasi nga, importante na lahat ng programa ng gobyerno ay mabigyan niya ng pondo at maipaabot niya sa mga constituents. Among Gilbert, ni Sir very active during the budget meetings. Kasi dahil mangrugin iti August, September, budget review di Kongreso, mapaayaban, aming national government agencies, tay presentar da di Kongreso, jay committee, dagay na dumaduma nga pundo da.
Ket mesa-mesa nga kongresista agreat no damit laeng mayawid da nga pondo out of the presentation dagito yung agencies nga mayawid da peso ditoy distrito da. Isu nga ni Sir idi 17th Congress kaya't na amin matugawan na may sana met timan so nga I have that opportunity and experience to go and listen to the budget review, the DOLE, DOH, DENR. Awan man iti masaumi nga representatives ti maysa nga kongresista, but we take note. Sa amin to i-text kanya na, ayan na, sana to ibagano niya ti kayat na nga marami. Because he cannot attend to all these committee hearings on budget. Itatan ta deputy speaker ni Congressman Divi, he can go around. Yes. No, he has that privilege to go around all the committees sa laing iti committee sessions or committee meetings, but especially so no maaramid ken ma-process, ma-approbaran iti pondo ti amin nga sektor mapasalunat, agrikultura, labor and development, infrastructure, dito pa'y telecommunications or pa'y transportation, aminen, mabalinan nga papananen. Curious lang ako, no? Yes. Paano ba si Kong Divi Sabillano doon sa Kongreso? Paano siya bilang congressman? Paano siyang, paano niyang binabalangkas yung kanyang mga batas, mga nais na ipasa ng mga bills? How is he? Paano siya bilang, kasi alam mo, hindi ko siya nakikita doon. Oo. Ikaw ang may experience doon. Kasi personal na nakasama mo siya sa Yes, Kongreso. yes. Kwentuhan mo kami kung paano siya bilang congressman at paano siyang usap. Yes. Kumusta natin congressman sa Kongreso? Ni Circuit managbasa. Agbasa, ag-assignment, ag-record, ag-take note. Ket no a research matulungan mi isuna. Isu ti brakidi ag-research na. And then nung panagaramidan iti bill when no resolution, at the title nan, at the concepto nan, and then we have to develop it. And I for one will contact technical people. No may panggap ti salunat, I need to call the Department of Health. Can they just specific nga bureau or unit ti may nga agency. No may panggap iti soil, enriching the soil. For instance, Department of Agriculture, no may panggap ti Arts and Culture, at the konsepto ni Seren, nga i-file na. Yeah? Kaya naman, Oo. kitang-kita yung product, no? Kitang-kita yung output naman Yes. dito sa baba, dito sa distrito. Na, Very, very detailed. Yes. Is At mapapansin mo na dito sa distrito natin, no? Kasi dito naman, ito naman yung talagang kinalalagyan natin. Yes. No? Opposite sa'yo, na ikaw ay nasa loob ka, parang ikaw yung input, ako yung output, no? Yeah, exactly. So, gusto ko ibalita rin at ikwento rin sa'yo na yung pagiging masigasig ng ating congressman, yung mga ginagawa niya sa loob, talagang makikita mo dito sa baba, sa distrito niya. Ag-reflect, no, niya tiraramidin yun. Bakit? Kasi iba't ibang mga programa ang talagang naibibigay natin, no? Sobrang halos sa lahat ng sektor ng ating lipunan ay nabibigyan niya ng tugon. No? Hindi lamang sa edukasyon, sa ating mga farmers, sa ating mga fisher folks. At alam mo, sa lahat halos, no? Yung panggap ti salon at and other concerns ng ating, alam mo, Alam ko. natutuwa ako na personal na nakikita ko lahat ng serbisyo ng ating distrito, no? Yes. Kung paano tayo namimigay ng mga manok, mga kambing, mga baka. Fingerlings, Yes, mga fingerlings. toolkits. Kung paano tayong nagbibigay ng mga wheelchairs. Yeah. Lahat yon nakikita natin. At nag-reflect talaga yan sa kasipagan ng ating congressman. Yes. Kaya nga, minsan, nung una hindi ko pa, yung tinitinan ko pa lang siya at nakikinig lang ako sa sinasabi niya na hindi pa ako involved. Parang, di ba, parang mahirap mong paniwalaan. No? Siguro From yun, the very beginning, tutok is very so, detailed. maaaring yun din ang iniisip ng iba nating mga tagapanood at mga nakikinig sa programa natin. No? Pero, alam mo, talagang makikita mo, yun bang mayroong product? Yun bang mayroong kang makikitang bunga nitong mga hirap na ginagawa niya? Kasi hindi tayo nauubusan ng programa. Kahit nga, tingnan mo, kahit nga ngayong nasa pandemya tayo,
tayong lahat ay lagi pa rin kumikilos. Among ti technique na ni Apo Congressman tayo Apo at the DJ strategy na to do consultation with various Yes. sectors. So nga, da kami jay kongreso di at the meeting ni talungal daw at danto may sa oras ti kada ahensya. Paistoryayan natin may isang agency until amwen na niya ti concerns da yung agency dito distrito tayo. Anya ti programa da. Anya pa iti kasapulan da tapno maproparan iti pondo, manayunan iti pondo, anya pa iti logistical support in kind, anya pa iti mabalin na met nga itulong nga personal o professional concern na. So nga hanlain nga di pondo no kasano nga aramiden DJ panangiya si DEG DJ concern iti constituents tayo dito because hanlaing agencies ti adda consultation na. He goes out of his way, so nga daya po ti sikreto na, bagbagakon. No concern ti education at the meeting na with teachers and the management staff ti DepEd. Ket no farmers mapan kadagiti association and cooperatives. Ket no met estudyante mapan the University of Northern Philippines or Ilocos Sur National High School. No local executives, local governance, the LGUs makimiting ti LGUs. Santo habang agdugluganen, among Gilbert, ti amo kang maturog. Agkorkorre di panunot na, nagsubli kami Yes. from the consultation, agsubli kami di Manila. The following week, adatan na po. Ura, adad di kwarto na, teteksan na kami di Viber. We have a Viber. Sendan natin nga nga staff concern, ada in charge ti agriculture. Sendan natin kasoy, i-forward natin messages. At Every alam day. mo, Wards, alam mo, itong si Kong, hindi siya nauubusan ng ideas Alam mo, ang dami-dami niyang naiisip, no? At ang nakakatuwa nga minsan, parang out of this world. Minsan magugulat ka lang sa ideas na binabato niya, no? So, Hindi, agsusukot pa yes, so tayo, parang Okay. yung hugot, alam mo yung pagiging masipag natin, pagiging masigasig natin sa trabaho, yung pagsisikap natin na talagang lagi tayong maging handa. Yes. Lalo na sa pagbibigay serbisyo sa ating mga constituents dito. Kapansin-pansin na talagang may pinanggagalingan din. No? Kasi minsan pag... Seryoso na, seryoso Yes. niya. Nga isangpet na, ang lang ati pondong yung programa ken proyekto. So nga tutukan na amin dagitoy from the very start, ang nga rejay mapantulayan into no at the proyekton. You know, at the grand standing effects of our leaders. Ngam niya po DB from the very, very start. He may be a very quiet legislator in Congress. Ngam amom kung ano dito may isa nga nag-speaker, nakagiddan ko nga rimwar di session hall, kung na, hi sir, kung na, where do you work? Which office of Congress? Oh, we have high respect and high regard. Ken ni Apo Divi Kunana. This is a speaker then, ni Apo Belmonte. Kasi dagdakkel ti experience na nga naggobernador, ngayon bagkat na dito'y kongreso. Iso nga ididamdamo nga kongresista, nagad-adal men. Ngayon, kilaim insigida na nagbaling na deputy speaker. Tati deputy speaker, haanlaing nga iti distrito Yes, na, tiin na kaslatay asikaswen, no diket interamente nga Pilipinas en kakabsat. So nga nagasat tayo, ta deputy speakeran daytoy kongresista tayo iti first district. Kaya kung man i-mention, Gilbert, some of the resolutions or acts or bills nga in-file ni Congressman, malagip ko dati may isang importante, Yeah. in-file na iti July 2019, na-refer dato iti labor and employment. It's very important dato yung bill or act, an act instituting policies for the protection and welfare of caregivers in the practice of their profession. Ado ti caregivers nga gapot Ilocos Sur nga mapan iti sa baling nasyon. Ket while we have the Department of Labor, adu pa laeng dagiti concerns nga mayasideg kinapo divi nga masapol nga trataren para kadagiti caregivers. Ket na-approve na po daytoy nga act or bill na by the House of Representatives idi November 23, 2020, na-transmitten na po di Senado idi metlaing November 24, kasdi kadaras. And it was received by Senate, iso nga adalanen iti Senate. So ngayon uray tayo, no daytoy ito, ket at the bicameral meeting ti both houses,
Ket no maprubaran da region, awan unay ti debaten, awatan da amin di kaya nga sa niya po DV has to attend as well. Iso nga, isubmit dan for approval kani Apo Presidente Yes, to veto. Ti caregiver Apo, isuda rin iti nagadalmet, game ket di narigat dang makaala iti pagsapulan ditoy. Iso nga kayat damet nga pumanaw, when panawan ti pamilya da nga caregiver, there can be nurses, and most of them are teachers. And those who have taken some technical skills like first aid, baby health and care, mother care, kakasjay. Ket napintasunay daytoy no maaprubaran iti presidente. May sadaya po. At dapay malagip ko unay nga inaramid na nga bill that the act establishing a technical education and skills development authority training and assessment center to be located ditoy probinsya tayo nga Ilocos Sur. Ketika na di San Ildefonso. Ket no addan to daytoy nga center adadun to manen iti training ken skills or vocational training when i-transfer iti test da kadagiti mayat nga agawat iti training ta da pagsapulan iti tao. Amom Gilbert, ni sir ngamin kaya na datay ada pagsapulan iti Correct, tao. tama yun. Hana kaya datay dole out nga ititad na latan nga tulong, let's do away from dole out. Because I believe, kuna na nga Ruden, nga iti constituents tayo damet kapasidad da. Nga mangbaliw iti panagbiag da. Nga agbalindamet, nga empowered, as well as economically stable, kada source of income da. Handa nga umasaasa laeng iti local government, wenno don donasyon. So dayjay yan po, ni-referen iti higher and technical education, submit nga House Bill, dalata number na, the code na ngayon dayjay Gilbert. Iso nga dayto kiti status na nikang iti bill number ren, wenno code, HB 07512. No dakam di opisina ni sir, dayto iti kumusta reto HB kunanan amumi dapat ngay kabesamin. Ket naprobararan na po iti house dayto na transmit metem di jay Senado idi 09/09/2020. So dagijay iti duwa nga mabalin ko nga ipakamu kadagitoy. At dapay dayjay act institutionalizing a rainwater harvest system for the whole Philippines. Apay nga i-harvest mo iti danom. Siguro kunayo adda dagiti karayan tayo dito Ilocos Sur. Oray pay interamente nga Pilipinas. Ket umayayos da dagitoy keno da duma umapaw iti danom no dati tiyempo iti panagtutudo. Ket sayang dagito nga danom no haan tayo nga i-harvest wenno idulin tapno mausar to into no tiyempo iti kasi panagmula no tiyempo iti summer awanen. Awanen taginit awan unay iti danom para kadagiti mulmula tayo hangapagay ngem dagiti vegetables or other crops nga kuna tayo. So nga DJ at the project na pa ni sir dito'y bantaya po at DJ naaramid nga impounding channel wenno at darete reserva iti danom tapno usaren dagiti farmers tayo naglalo iti mula iti mais iti bantay agmula iti lasuna ken naduma-duma pay nga natnateng. Iso nga sapay kuma tamatulungan tupay babaen ti daytoy nga in-file ni Congressman Divi, dagiti daddo mga farmers nga ang problema iti irigasyon. Nga uray the irrigation lines or pipes no awan iti magnangadanom sayang metlaeng ti panagmula da. So, very holistic ni Apo Divi niya. Yes, no rainwater nga kunana masapol nga urnongen tayo dagiti nga danom no tiyempo ti kaado, no tiyempo iti tudtudo, tapno mausar, no datay summertime, no haan ngag sardeng, iti agricultural activities, dagiti apo nga mannalon. And then, adapay may isang mabaling ko ngay sarita, iso dayjay, of course, adamit dagiti nag-share, when co-author ni sir, datay malasakit, kada dagiti to address the COVID-19, ngem ket di adda dagitay may sapay nga importante
nga in-submit na when in-file na. Isuna, iti chairman, iti National or Northern Luzon Growth Quadrangle. Ket manunga tawen ngay nadadal na no kasano nga progreso san lang Ilocos Sur no inti interamente nga Northern Luzon. Iso nga ti miyembro na kada nga committee amin nga congressman iti North Luzon. Ket kunana ni Apo Divi, there is a need for an act nga ma-create legally the Northern Luzon Growth Quadrangle Development Authority. Haan laeng nga committee no diket authority ada mandato nan, ada opisyal nan, ada pondonan, ada opisina nan, ada programa na. Haan laeng nga mangkita iti highways iti North Luzon, agrikultura, ken kasanupay nga maparangay dagiti na dumaduma nga probinsya ken syudad iti North Luzon. So nga saludo na kanyana because Ma'am Gilbert, every time nag-meeting ni Sir, tideta nga committee na, agdala ta guest nga ahensya, no kasano day presentar, ken ipakita dati kabuklan, iti panagprogreso, hanlang iti maysa nga distrito or probinsya, ngam i-connect na ti amin nga probinsya ken syudad iti North Luzon. Mom, nakadado nga presentation nga inudoldoling ko. Reference man day jay kanyanan. Kanina, no, nung binabasa ko yung mga bills ni Kong, Yes. ilan mo, more than 100 Yes. pages na Well. sobrang dami. Nagulat ako na hindi lamang dito sa Ilocos ang pinagtutuunan niya ng pansin, no? Okay. Pati nga yung hospital sa Bicol region, di ba? Sa inyo? Oh, yeah, yung well. isang hospital doon, yung Bed capacity, dagdagan niya. Yes. From At marami siyang ginawang in-expand. 500 to 1,000 beds. In-expand ang mga bed capacity dito sa yung mga district hospitals Yes, natin. Kasama sa talagang tinatrabaho rin ni Kong Divi sa Villano. No? Yung Sinait and mag-single Yes, district hospitals, pinapadagdagan niya ng bed capacity kasi nga i-avoid tayo dati mapan iti sa baling ang probinsya o jay region, weno La Union, weno saan di jay Ilocos Norte Ayan, nga i-transfer ti pasyente tayo. Gilbert. Bago natin ituloy yung usapan natin, no, gusto nating mag-hi sa lahat ng mga nanonood ngayon. Gusto po namin mag-shout out, no? Hello sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay sa ating programa, ang Trabaho ken Serbisyo. Marami nang umalis na siguro, no? Pero yan, Minda Rebulyo Mirabil. Yan, hello sa iyo. Hi! Yes, kay Clancy Euro Arieta. Yan. Thank you sa panonood. Thank Yan. you. Hello Harris. Yan. Kay Ryan, kay Gob Ryan ng Riding Community. Hello sa'yo. Hello. Nasaan yung camera natin? Yan. Hello. Yan. Yan. Nalilito tayo. O, nawala yung monitor ko. Ito diba nawala yung monitor. Ayan. Ayan, Sir Martin Alayban, nanonood din siya ng BFAR. Yan, si Martin Alayban, isa sa pinakamasisigasig din ng mga tao ng ating gobyerno, no? Tutok siya sa mga programa, no? Lalo na dito sa lahat ng mga proyekto ng BFAR, present itong si Martin Alayban. Kaya saludo tayo sa kanya, Sir. Keep up the good work. Yan. And of course, si MM Mercado nanonood din dyan sa Kabugao. Yan, napakasipag nitong si MM. Oh. Yan, Mark Anthony Dakel dyan sa Santa Maria. Hello, Doc Valds. Thank you for watching. Yan, Julian Carolino. Ayan, si Atina Lopez. Parati yan, si Atina. Yeah, si Atina. Oo. Hello, greetings to you all po. Alright, greetings. Happy watching. Kay Carlo Castillo, hello. Yung camera ito, hello. Yan. Sa ating kaibigan, amigo Alan Lopez, vlog. And of course, sa mga kasamahan natin dyan sa Amigos Riders Club, hello sa inyo. Thank you for watching us. At patuloy lamang po kayong manood at kami po ay lagi lang nandito para sa inyo. Yan, balik tayo sa iyo, Marge. Oo, Yeah. kahit ko pa nga i-share kada kayo apo tanan di kinagaget nang yam di pa nagpanunot na ti pagsayaatan hanlang nga ito distrito tayo ti probinsya tayong Ilocos Sur ngem iti enteramente nga pagilian tayo. At dali jay daduma pay ditoy nga naalak, jay establishing
the Office of the Commission on Higher Education. DJ CHED, nga damit ko mga opisina daw, or field office to vegan. Naalisto, nalibtak niya po DV, may papan iti educational assistance, lagi ti ubing, lagi ti basbasa, kasamit nga ti scholarship, no? Ngayam tatanawan ti scholarship unay, no dikat educational assistance, talibremeten iti panagkolehyo, lagi ti estudyante, karagi ti colleges, government or state colleges and universities. Sapay kuma ta umay dagitoy nga regional offices ditoy probinsya tayo nga Ilocos Sur at the sub office na. Adapay DJ jamo no kayat nga manggiganda ito yapo dagiti kabatang barangay. Tanay file na idi 09/30/2019 file laeng. Although na-refer to yan, DJ suffrage and electoral reforms. At the second reading nan, at the third reading nan, at dapay Senate bill counterpart nan. No SB no kudanan at haan nga HB nakadanon iti Senadon. Iso daytoy apo nga DJ Act postponing the May 2020 Barangay and Sangguniang Kabatang elections, amending for the Purpose Republic Act number 9164 as amended by Republic Act number 9340, etc., for other purposes. Ket iti na-submit ka ni President dito idi Dan Republic Act RA 11462 Dan Republic Act and enacted idi December 3, 2019. Dagiti kalabesen nya nga na-file idi ni sir. Adapay mesa dito yapo dati act declaring Pekkang Falls iti sinait. Nang nangiganyo ka din dati Pekkang Falls intay pasyaren DJ sinait. Bekkes Falls and Arisodosod iti Falls iti Kabugao. Pekkang Falls and Turturayok Falls in San Juan. Pimmader Falls, Pimilov Falls and Alvin Falls in Santo Domingo. Ken Burayok Falls, Nagbaldi Falls, Masungad Falls, Pundo Falls iti Bantay. Ket ditoy probinsyado addu dagitoy nga ecotourism sites. So kayat na ma-declare dagitoy nga falls ditoy Ilocos Sur, Gangulunan iti First District, ken ma-appropriate may kan iti pondo kadagitoy. Ni-refer na po iti Committee on Tourism idi October 1, 2019. Iso nga mabalin nga tratarenen iti Committee on Tourism. Tatilo kusurhan metlaing nga dito heritage site tayo. Iti kasatay tourism spot or site no dikit adupay dagiti ecotourism sites, natural environment free environment value ditoy Ilocos Sur kang runaan na kadagitoy nga luglugar tayo ditoy Sinait, Kabugao, San Juan, Bantay, Santo Domingo nga mabalin nga source of nga tourist site but source of economic undertakings karagiti agindeg nga asideg karagitoy nga falls. Kastamet, ngayon tayo tumet, pasyaren, once nga may kan iti ananay nga pondo can make declare dagitoy nga official sites, tourism sites, nagsayaaten ket din. Adaduma na yan ti papanan dagiti turista tayo. Okay? Yan. Having said yung mga tourism spots, no? Ay, wala pala akong ano. Yes, ayan, wala akong mic kanina. Yes. Yan, naalala ko yung mga advocacy ni Kong D.V. Sabillano doon sa pagdating sa turismo, no? Kasi alam mo, isa sa mga isinusulong ni Kong D.V. Sabillano ay ang ating mga kawayan, no? Yung industry ng ating kawayan. Yes. At nakakatuwa na patuloy niyang isinusulong ito at kamakailan lang, yung balikan ko lang yung proyekto niya na yung mga bamboo, no? Kasi ay nakakatuwa sa kanya, alam niya yung mga proyekto na doable, no? Yung kaya lang gawin ng komunidad na walang masyadong kailangang gastusin o anumang panahon na as in simple lang. Pero na-witness ko from yung simpleng proyekto na nung natapos na, talagang napakaganda ng epekto kasi pwede siyang maging pasyalan talaga. Hindi lang pasyalan, source of income, Yes, pwede. livelihood ng ating mga farmers and their families.
to develop the bamboo, adumet iti pagbalinan na, balin nga halang nga park. May pakita pa, yun niya, iti produkto nga ma-process out of bamboo. Kas kumahan laing nga iti baskets, but even decorations and utensils, no? And even mugs as well. Yes. Adot pa kausaran iti bamboo nga kayo niya. Kaya naalala ko, no? Si Kong DB, alam mo, ang gusto niya yung Ilocos Sur, yung dito sa probinsya natin, makapag-create tayo, makapag-produce tayo nitong, anong tawag dito, yung sinasabi mo, yung mga product na gawa sa bamboo, like yung straw, Yes. yung Iadado pa nga barbecue sticks. mga barbecue stick. Gusto niya yung tayo mismo mag-produce dito sa Ilocos Sur. Chopsticks. Kaya Okay. nga, alam mo, iba't ibang mga trainings ang ginagawa natin dito sa buong distrito ng Ilocos Sur. At partner natin dyan, yung TESDA, DTI, Department of LGUs, Agriculture, of mga course. LGUs, no? Nagtutulungan para itong pagsulong natin sa industriya ng kawayan ay mas mapabilis at ma-realize natin. At makita natin yung resulta na talagang unti-unting ini-embrace na ng komunidad natin itong paggamit ng mga kawayan at pagtatanim din. You know, yung propagation ay talagang nakita natin sa pag-iikot natin na marami na sa mga kababayan natin dito sa unang distrito ng Ilocos. Ang talagang nagtatanim at ini-involve nila ang kanilang sarili sa pagtatanim ng kawayan. Gaputan na witness na daytoy nga awareness ken consciousness kasta kamet DJ cooperation and eagerness of the population of the communities na panunot na pa nga maadaan iti Philippine National Bamboo Development Council. Kasla di National Growth or North Luzon Growth, ada administrasyon na, the office na, ada staff na ken ada pay pundo na tapno masustain dagiti na dumadumang activities ken projects tidaytoy bamboo development. Alam mo, naalala ko, no, alam mo yung, hindi lang kawayan yung talagang advocacy ni Kong na mas maparami, no, na masuportahan. At, alam mo, one time nung magkasama kami ni Kong, naikwento ko sa kanya, sabi ko, alam mo Kong, nung unang taon na napunta ako ng Ilocos, kunting-kunti lang yung mga niyog na nakikita ko. At tinanong ko siya, hindi ba appropriate yung lupa para sa niyog? Sabi niya, hindi. Kasi pwede pala siyang tumubo sa kahit saan. Kahit saan. Oo. Ngayon, alam mo, nakakatuwa na ngayon, nakita ko ang dami ng mga niyog sa kahit saan. Kasi isa sa mga proyekto at programa ni Kong ay yung pagtatanim ng mga niyog. Naalala ko Sobrang kasi dami namin PhilCoA, Yeah. Coconut Authority, talagang idin North Luzon Growth Quadrant inala nga guest. Kiinamuna no adamit laing coconut seedlings nga may padawat libre kaya no daman cost na he will take care of that. Iso nga at the distribution of coconut seedlings in the district, the first district. Dito sa atin, libo-libong mga niyog na ang naitanim natin at kasama ako mismo sa ilang Pagtatanim. pagtatanim, no? Ilang mga Okay. lugar ang nataniman namin at nakakatuwa na nakikita natin na unti-unting lumalaki ito. Marami siyang proyekto na gustong gawin, no? Yung mangrove din, itatanong niya kung or isinasuggest na sa atin na maghanap ng mga lugar na pwede nating mapagtaniman pa ng mga mangrove, no? Yes. Talagang nakakatuwa na kung talagang gagawin natin at susuportahan natin itong mga proyekto at programa ng ating congressman. Palagi ko magkakaroon tayo ng talagang Actually, gusto niya yung progress. community-based activity ng paggawa ng nursery or pag-develop ng mga barangay nurseries ng coconut seedlings at pagpadami ng seedlings ng mangrove and even other trees like banana, nga nursery ticket na mabuangay which should be community-based. Tanasisaya at no community-based sa pagrangayan met dagiti bumarangay. Tamom DJ kuna ng kabsat. Anya kay nasawen iti kabsat Gilbert. Anya kabarangay. Sige, kaya mo na sabihin niya. Assignment yun DJ Yabo. Kanayon Sige. na ito. Anya kaya nasawen iti kabsat. Sang-sang kamay sa tayo
nga agrangay. Parang bigla akong nagulat sa sinabi niya. Oh, kasi gusto niya community-based lahat. Kaya lahat ng approaches ni Sir, it can be family approach, but kaya't na iti community-based approach. Iso na kabsat, kadwa tayo, kabsat tayo, ngim adda kay nasawen dito kabsat kaniya po dibi. Tanong niya, Sang-sang apo nga kabarangayan, sang-sang kamay sa tayo nga grangay. Ti kay nasawen, ya? Alright. Okay. So, niya pa iti madamag, Gilbert. Ayun, siyempre, ang lagi ko lang masasabi ay Yes. yung mga ginagawa natin sa ating distrito, no? Kasi talaga namang sa araw-araw na ginagawa natin pag lumalabas tayo, kitang-kita natin yung iba't ibang mga proyekto, no, at programa ng ating congressman dito sa unang distrito ng Ilocos Yes. Sur. At nakikita natin yung ang tawag ito? Nakikita natin na talagang naipapaabot natin sa ating mga constituents dito sa unang distrito yung programa ng ating congressman. At alam mo, yun ang laging gustong gawin at makita ng ating congressman na ipaparating natin sa kanila. Amo, makikita ti implementasyon, the output. I could see the output, but I'm not quite directly involved. Yes, yeah. But I am involved in the input nga ko nana. Lumalagip ko po, direct yung pasurat naman na panunutan na to further develop the garlic industry Yes. of Ilocos Sur, kang runano dagito ili that are producing garlic. Ket gaputi dayjay nga ayat na napaadana iti 100 million pesos nga mabalin nga ipautang through the Nueva Segovia Consortium of Cooperatives nga buluden dagiti farmers nga pangpaduras da iti garlic industry. Haan lang nga dayjay pundo, amom nyaman ti naramid na timaray kami manen di La Union because adda manen dayjay garlic summit nga naramid nga binwangay na nga awan pulos iti gastos ti opisina ti congressman tayo no diket ti Department of Agriculture and Agrarian Reform. So, the word pastigyaren, nga kung naniya po, congressman tayo, alain na, alukuyan na, ititulong. Ano nga yung pagpastig? Pastigyaren tayo, no? Ubing ko pastigyaren ka, no? Ano Talna ka, aramidam tusto. Aramidam tusto, ngem no ahensya, pastigyaren tayo, da irwarda, iti suporta, technical, financial, amin-aminen para iti mesa nga concern iti mesa nga sektor. Yeah, baka hindi alam kasi ng ating mga tagapanood, no? Yes. Kaya po ako Tagalog kasi Bicolano ka. Bicolano po ako, hindi po ako Ilocano. So, Well. ipagpaumanin niyo po. Pero makaawat na ti Ilocano. Oo. Buti kang makaawat ka Ilocano, hindi ako makapagsalita ng Bicol. Makasaon nakpay, ngem Okay. basit laing. Okay. I'm trying, pero minsan pinagtatawanan kasi ako ng mga kasama natin dito. Kaya Oo nga. minsan... Pwede pala nating ibenta si Apo Gilbert. No, Kanya. makasaon na si Ilocano. Makaawat. Makaawat, ken makasao Basit. pay. Oo, hanggang Bicolano to, awan lugar mo, no? Bicolano ka. Sapol, adalen, Pero iti Ilocano. hindi mo na Oo. itatanong, no? Yung mga Ilocano, malapit yan sa mga Bicolano. Oo nga, oo No? nga. So, kasi... Dami kong kaibigan from when I was Bicol. based in Manila, most of my friends are Ilocanos. Really? Yeah. When I was based in Leyte, my big boss was from Bicol. And the next, siya yung aking immediate Alam mo authority. kasi yung Dami kong Ilocano, kaibigan from Ilocano at Bicol. Bicolano, sila yung talagang friend. Napintas ka, no? Well, Yeah, maganda ang chemistry nila. Oo. So, Ba't di ka pa mag-asawa ng taga Ilocos? ano ako single blessed ako eh. Ganon. Sige. So, you keep your Bicol values and your Bicol Bigla ako napaisip doon. nerves and blood in your system, no? Dapat meron ding mixture of Ilocano. mahaluan, no? Pero, okay. Sige. Sige. Okay. Yan, mag-hi muna tayo sa Sige, go patuloy ahead, na mga nanonood please. sa atin. Hello kay Kay, yan, happy watching. Hello Ma'am Marjo and Amigo Bob. Yeah, Yan. hi. So, at sa iba pang mga nanonood dyan na hindi namin nabasa, salamat sa panonood. Patuloy lang po kayong tumutok sa aming programa. At sana po, ma-share po ninyo itong aming programa, ang Trabaho ken Serbisyo. At gusto kong sabihin na, alam mo, usaping essential, no? Itong aming programa, isa rin sa mga essential. Oo naman. Kaya sana maisip nyo rin at ma-embrace po natin
yung kahalagahan nitong aming programa sapagkat dito po ay nailalatag namin yung mga trabaho ken serbisyo dito'y umuna Distrito Ilocos or Ilocano yun. Yun, yes. So, Very good. kaya sana po patuloy po tayong sumuporta sa mga proyekto at programa ng ating congressman. At ang nais po ng ating congressman dito sa unang distrito ng Ilocos Sur ay patuloy na makapaglingkod sa inyo at patuloy na maibigay sa inyo ang inyong mga pangangailangan na serbisyo na may puso at malasakit. So, hindi pa ata, last message. Hindi pa. Ayoko pang mag-last message. How I wish, Gilbert, I can share all the more than 100 bills and a lot of resolutions bills, of our good congressman. The vice governor, I was already with him. Kita mo, nasurok nga duwagasot nga resolutions can ordinansya in submit ken napaaprobaran iti sangguniang panlalawigan. Kita mo, Gilbert, sa baykam nagtrabaho di jay kongreso, duwa nga kastoy kapuskol pinabookbind na, nagbalinen nga duwa nga libro, dagidi na paaprobaran na nga resolution idi vice gobernador. He's a very good legislator apart from being a very outstanding chief executive of the province. So nga intugo mi di jay mabalin isupay ti reference me. Pero alam mo, nakakatuwa na one time nagkita rin tayo sa Congress, di ba? It was the first time and the last time maybe First and last that we Yeah. met in At least nagkita Congress. tayo doon, no? Yung di concern mo, idin, may panggap ti... Nakichismis lang ata ako. Hindi, doon. mga labor issues. Yeah. No? Labor issues, you were able to meet Hans, the Kakdak, the administrator. Attorney Hans Kakdak ng Yes. DFA. Yan. Administrator siya. Yes, so, yes. maganda at natrataryo. At nakita kita doon at hindi ko inaasa na dito ay magkakasama tayo dito. Magbaback to back tayo. Doon ako rumampa ng 3 taon. oo. Nagtayek ti utek ko. Natutuwa kami na natututo kami sa iyo at na-share mo sa amin yung paggala, yung anong ginagawa sa Congress, no? Yes. At I was once there na at nakita ko yung bawat galaw ng mga tao. No? Yes. So iba rin naman dito. Yeah. Tayo kasi sa atin dito, tayo naman yung lumalabas. Tayo yung output, no, ng kanilang ginagawa. Tayo yung parang mga enforcer, no? Yeah. Sila yung mga legislators, tayo yung mga enforcers. So, But I tell you, I was not just confined in Congress. Agyaman ng Kinapo-Divi, he gave me the opportunity to go outside, Nice. to represent him, and even to be part of his membership sa isang napaka-importante yung ECCP na sinasabi, European Chamber of Commerce in the Philippines. Kapuro foreigners there jay. May yatanag na, inka marjas sika mang-represent kanya. We talk about agricultural concerns and the support of European business communities and agencies here in the Philippines. And then also, one of my colleagues there, ni Benedict, was also his representative to the Department of Agriculture and even to the National Tobacco Administration. Isong isunatatan, Deputy Administrator, Yes. the NTA. Yes. And at this point, I'd like to greet our colleagues there, ni Kuya Ik, okay, ni Attorney, ni Mel, ni Ivan, and our previous colleagues as well, Yes. 2 ladies. And even Kuya Cesar, who is also a former chief of staff of another congressman. Kuya Ik was a former chief of staff then for 18 long years. And I was just a neophyte working with them. So can you imagine the experience they brought into the office of the good congressman? In the same manner that he has been more than 25 years in local governance. As an SP member, vice governor, as a vice mayor also of Cabugao, and the governor, 3-termer of the province of Ilocos Yes, Sur. So, dakila po, dagidyan nga nakaadalan tinumutoy biyang. Naadal tayo ti proseso, naadal tayo no kasano nga gimplementa, no kasano nga garamid iti pondo, mga process, magpa-approve, mga ramid ti resolution. And I must say he is really well-rounded as an executive, as a legislator, and as a comrade of all, hindi lang siya politician, but a comrade and a member of a political party. No?
He's a nationalist in the sense that being a deputy speaker, he already has the vision for the whole country, not just for the province and for the district. Yes, yes. So, apayahan na magkampanya apo. Adayo pwede kampanya ngem ket di. Hindi, alam mo- I am a witness of how dedicated Yes. our congressman Alam mo is. kasi pag personal mong kilala yung tao at Yes. kita mo yung ginagawa niya Yes. at tinatrabaho niya, parang Yes. hindi ka mawawala ng sasabihin eh. Na para bang umaabot sa punto na parang nangangampanya ka para sa taong yun. No? Yes. Where in fact, tayo naman ay nagpapatotoo lamang doon sa nakikita natin. Yes. We're just giving testimony on Yeah. how we see that person, no? Yeah. As a leader, no? Bilang ating parang, alam mo, hindi lang siya congressman natin, kundi parang idol natin na talagang, talagang believe ako sa kanya. Okay. Kasi kung hindi, eh, Ano, I have one typical observation na he's a wide reader. Okay? He comes to office, meron ng newspapers, marami siyang newspapers, hindi lang iisa. May Sana all. check na doon, no? No, the check na kada dyan ng newspaper is an article how another province was able to get budget, how they implemented a successful or with all the lessons learned in may isang project. No, the check na dyan, amo niya aramiden dagiti piloto na kada security, they cut them. So tibo Brian they paste them there, put it in an envelope, so timbaga kidi, kabili the envelope, put the title, no agriculture, no nga sector. And two of us in Congress, Kuya Cesar and myself, would be writing down, no niya tikayat nan, adalan mi no niya di kapanunuta, aping nga the check. He would just say, read it, assess it, analyze it, and come up with something. Do the appropriate measure margin no kunanan, submit mo kini Seren. And he really reads our output and even corrects them. Doon ko nakita na very detailed siya. Okay? So from that aspect, from that step muna, nakakagawa siya ti may sangalinteg when resolution ngay submit. Aging gana, makita na nga daumayan dito'y baba nga may implementar nga project. And after that, i-monitor mi matan, kasarita mi niya dagiti lessons learned, anya pati kasapulan. Do we have to duplicate that project? Do we have to stop there or do we have to add more funding? Yes. So, the proseso na po is from the very beginning of conceptualizing and then budgeting and then programming, implementation, monitoring, evaluation, and as well as lessons learned for better programming. Yes, ayan, Kitang dami na natin bagay. nasabi, no? Talagang, dahil nga sa talagang tayo ay personal natin kilala si Kong, no? Yeah. Marami tayong pwedeng sabihin at Yeah. yung mga patotoo lang natin na sa kanya ay talagang hindi tayo mauubusan ng sasabihin. Marami akong kwento kay Sir. Kanina naalala And ko. he has a tickle bone. Yes, ay kanina naalala ko Oh. na yun, yung dahil nga wala tayong bisita ngayon, Yeah. no? Nag-usap tayo, ano kaya pwede natin pag-usapan? No? Natuwa ako sa sinabi mo na, yun nga, sa dami ng pwede nating sabihin, no, sa distrito, sa dami ng programa at proyekto natin, hindi talaga tayo mauubusan. Trabaho ken serbisyo. Dayto iti trabaho na di kongreso. Ta congressman garod, no? So the power of the purse and the oversight function. Yes. Okay? Ayan, siguro malapit nang matapos ang oras natin, kaya Yeah. gusto kong kunin ang pagkakataong ito, no, na batiin ulit yung mga nanonood sa atin, sa ating programa, ang Trabaho ken Serbisyo. Diyan sa opisina natin sa Kapitolyo, kaila Mang Alda Alegre. Yes. Thank you. Alegre. Yan, Bicol Manggin. No? Yeah. Hello po sa inyo, Mang Alda, kila Paul, kila Karen, Ay, kila Angel. Cathy, Angel, at sa lahat ng mga nandyan, hello sa inyo. At siyempre sa opisina natin sa Kabugao, yan, nandyan si Donna, ang ating best friend, no? Hi, Donna. Hello sa inyo at lagi kayong tumutok at sumuporta. At salamat sa suporta. No? At sa lahat ng mga nandyan, mga kaibigan natin na nanonood, yung mga riders na nanonood, at kumustahin natin yung mga mamimitik dyan sa Banawang Bridge. Banawang Anong Bridge ba yun? mamimitik? Anong ibig sabihin nun? Banawang. Sa Banawang lang. Hello sa inyo, no?
mamimitik, pumipitik sila. Okay. Sila Baby Rider, hello kay Baby Rider. Hello baby. Wow, At may baby ka pala. kay Mactour at sino yung isa? Kaya at si Wins. Hello kay Wins. Yan, Wins Photography, Mactour at kay Baby Rider. Salamat sa inyo. Yan, at sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta, hindi lamang dito sa Trabaho Ken Serbisyo, kundi sa lahat ng mga inilalabas natin, lahat ng mga videos na ating inilalabas, talaga namang nilalike at sinishare pa nila. So, keep on sharing. Salamat. Salamat sa suporta. Yes. At salamat po sa pamerienda. Gusto kong pasalamatan, i-plug din yung ating kaibigan si Potpot. Ano ang name ng ni Potpot? Potpot. Ha? Ganyan, Potpot. Hindi yung pangalan ng kanyang... That's it, Potpot. Potpot. Yes. Yan. Yan. Thank Para di you ako for magkaka- the snacks. Yeah, thank you Potpot. Binayaran namin yan. Hindi. Okay. Yan, ano pangalan niyan? Potpot. Yan. Yan. Thank you. Yan, salamat. Na-advertise na siya. Salamat. Clifford. Potpots. Potpots, personal na gawa ni Potpot. Yan. Isa sa mga artist namin dito sa Samuwing, Iti Distrito. Every Saturday, abangan po ninyo ang aming Samuwing, Iti Distrito kada Sabado. Yung isang artist namin doon ang may gawa nito. No, parang ang sarap nga eh. Yan. Oh, di ba? Nakakagutom na. Huwag mo na ipakita sa akin. Nakakagutom at ang sarap, no? Natutuwa ako, alam mo, very supportive tayo sa mga kabataan ngayon na talagang nagsusumikap sa buhay. Yes, yes. Talagang, very entrepreneurial. yes, sila. talagang masigasig na talagang naghahanap ng paraan. Kasi ano ibig sabihin? Yung hindi katulad dati na marami silang gigs, no? Puro gigs lang. Chilling. Dati, madami silang gig, pero dahil sa nangyari sa atin, medyo naging matumal. Kaya nga, okay. gumawa sila ng paraan at ito, pinasok niya na yung, ano tawag dito? Sale. Yes, pagbebenta, benta online ng snacks. selling ng mga snacks. I-try nyo rin po na mag-order kayo kay Potpots. Masarap ang kanyang mga gawa. No? At yan, ikaw naman. Ako, nagpapasalamat ako sa lahat ng stakeholders sa Ilocos Sur kasi awang iti maramidan nga ma-conceptualize iti team ni Congressman Divi no awan kayo nga naduma-duma nga sektor ti agrikultura, na kayo apong stakeholders iti health, local government units kang runaan na kin national government agencies nga katulungan nga kinamayet da kooperasyon nyo kati imungutan tayo nga diputado tanawan kayo hanmet makatakder ngay si Suna kastamet iti opisina na di kongreso ken iti district office tayo. It is a very essential partnership of the Office of Congressman Divi with all these sectors and stakeholders. Kastamet kada kay amin na po ngagdingeg sapay kumata no anya iti masagap yo nga impormasyon ditoy ipakamuyo wenno yalati yo kada iti karubayo kada iti gagayam yo kasama iti miyembro ti pamilyayo tapno nga pinpintas iti panakikan na mayat mi iti general public. Kabsat channel is just our medium. But then again, we will appreciate no anyaman dagiti may tulong yo, kas kuma iti impormasyon, no anyapay dagiti concerns yo, nga mabalin nga aramiden nga suporta wenno tulong iproseso ni Apo Bibi kada kayo Apo. Can i-plug tayo dita iti cellphone number na or perhaps we can read it here. Iti text me anytime. Number ni Apo Divi Apo. Iso daytoy. Ulit-ulitin mi tayo iso ti imbilin na nga tulungan dak nga mangbirok iti tulungan tayo. Iso daytoy Kong Divi number 917. Yeah, sige, go ahead. Okay. Ang number po ni Kong ay laging bukas at laging available. 0917-539-8321. Alright. So na mismo ako, iti mangsumbat ka na kayo, iuray-ulay nga nyo tawagan, no diket di textan nyo, ibagayot nagan nyo, address, tawen nyo, birthday yo, kano nyari ti concern yo, when dawaten yo, when yalati yo, ng impormasyon, kani Apo Congressman Divi Savaliano.
kabsat, naglagi penyo. Nga kabaranggayan, sang-sang kamay satay nga ag progreso. Ano, Yes. Agrang-ay. agrang-ay. Yes. Okay? So, Okay. nyapay. So, that's it for today. I'd like also to thank the very supportive staff here, production staff, ni Jenrick, ni Eldon, Si Harry. ni Harry Potter, ni Jake, Ken, sino pa eh? Ni Yan, Jeff, sila. awan ni Jeff, and Wala of si course, Jeff. my manager and director, Gilbert Caro. Thank you Yes. for all the technical support and the moral support as well. I think, legitin ako Yeah. maudin, apo. Ito na yung Giyaman kami, intingkay, panang kidanggay kada kami ditoy, panagbuyayo, iti trabaho ken serbisyo, sapay kumatanda kay tumanen, ito no Mayo nga Domingo, Martes, adan tumet dagiti other sectors nga intay, imbitaran nga bisita tayo ditoy. Trabaho ken serbisyo, gagaget tayamin kakabsat, isoti, papawan, sabali nga papananano nga iso, iti panagprogreso tayo amin. Naimbag nga rabiyo, and God bless. I love you all. Yes. Stay safe. Have a good day. God bless everyone.